Hello everyone! Ito po muli ang inyong biyaherong coach PD Master Daniel Causo. Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po, kakatapos lang ng Day 1 ng World Blitz Chess Championship 2019 na ginaganap po sa Moscow, Russia. At after po ng 12 rounds, ang leading po ay si Magnus Carlsen po ng Norway with 10 points. At sinusundan po siya ni Madlakov Maxim ng Russia, 9.5 points. And then third place, hanggang 5th place, sila Nakamura ng USA, Dubov ng Russia at Nepomniachtchi ng Russia. Ayan, so meron po silang 9 points. So yan po ang top 5 ngayon kasalukuyan after round 12. So matutuloy po yung laro bukas, round 13. Most likely, kalaban po ni Magnus si Matlakov. Ayan, so abangan po natin yan bukas. So ngayon po, gusto ko lang talakayin yung isang laro po ulit ni Magnus Carlsen. So nakakadalawang laro na ako ni Magnus. Dalawa sa Rapid. Ito, ngayon, laro niya ulit. Pero this time, yung laro kung saan siya natalo. Ayan, kasi bihirang matalo po si Magnus Carlsen. At dito po sa tournament na to, meron po siyang isang talo at dalawang tabla. And then the rest panalo, the rest. So ang titingnan po natin yung game na natalo siya. Nung kalaban niya po si Grandmaster Andreikin Dmitry ng Russia. Ayan. So, simulan na po natin. So, dito po sa laro na to, si Dmitry po ay white at si Magnus naman po ay black. So, Dmitry played D4 and then Magnus replied with D5. Ayan. So, D4, D5 wins pawn game. Then, Knight F3 and Knight F6. Ayan. Ang Knight F3, pero ang ano lang yan, hindi niya muna pinapakita ko ng setup niya. Pero most likely magsi-C4 pa rin yan. And then, yun yan nangyari, C4. And Magnus replied with E6. After E6, Dmitry played Knight C3. Kung napanood niyo po yung isang video ko against Aronian versus Magnus Carlsen, ito po yung nangyari sa laro nila. At ang tinira po dito ni Magnus Carlsen is C5, yung Tarash Knight. At nanalo po siya doon, laban niya kay Aronian sa Rapid event. But this time, hindi niya po inulit yung tira niya, kundi nag-Bishop B4 po siya. Yan. Bishop B4 po, ito po yung tinatawag nilang Ragozin defense. Yan. Queen's Gambit decline, Ragozin defense. Yan. Ang idea niya, para siyang Nimso, kaya lang may early D5. So, ang tinira po dito ni Dmitry is Queen A4 check. Ayan. Pero bago po natin pasukin yung Queen A4, may mga mainline po dito na C takes D5, capture, and then Bishop G5. Meron ding Bishop G5 lang agad bago mag-E3 and then castling. So, ang pinili po ni Dmitry is pagka Bishop B4 is Queen A4. Ayan. Maganda po kasi itong Queen A4 na to. Ang kagandahan po dito is pagka Queen A4 mo, napwersa po yung kalaban mo na black na tumira ng Knight C6. Ayan. So, Knight C6 po persado kasi pag di ka na Knight C6, libre yung bishop mo. So, at least na-depensahan mo ngayon yan. So, hindi niya makain. Ayan. So, after Knight C6, E3 para po depensahan yung C4. And then, Black Castle. Ayan. So, ito po, main line po ito ng laro. Kaya pareho silang mabilis tumira. Anyway, kailangan naman nilang bumilis talagang tumira kasi Blitz po ito. Ang time control po is 3 minutes plus 2 seconds increment. Ayan. And then, Bishop D2. Tingin ko, kailangan yung tira na yan kasi tatalo na ito eh. Manggugulo eh. So, inunahan na. Nag-Bishop D2. And then, capture. Bishop takes C4. And then, Bishop D6. Ayan. Very standard po yung nangyaring tirahan. Typical po yun ng mga idea. Kailangan niya po dito, balik ko lang na konti, kailangan niya kumapture sa C4 muna bago siya mag-Bishop D6. Kasi pag hindi niya kinapture yan, nag-Bishop D6 siya, mag-C5. So, ang tanong, bakit ba kailangan niya mag-Bishop D6? Kailangan niya po mag-Bishop D6 para po bigyan ng weight tong bishop na to na white na makalabas sa pamamagitan po ng pag-E5. So, maghahanda siya mag-E5 para may pupuntahan na tong bishop. Kasi ngayon, bad bishop pa siya. At yun nga ang nangyari. Ang ginawa ng ng white is Queen C2. Queen C2, relax lang muna siya. And-expect niya na yung tira na E5. Nag-Queen C2 siya dahil sa idea niya na ganito. Pagka E5, so typical nga na idea, E5 talaga yung break niyan. So, kinapture niya lang.
knight takes, bishop takes, and dito po, tumira ng isang aggressive na tira si Dmitry, no? Ito po yung F4. And F4 po is a very good move. Parang tinake advantage niya yan para makagawa ng something sa center. Siguro pwede ka mag-E4, E5, no? Bubuka yung center. Tapos, may option pa siya mag-casting sa queen side para maka-atake siya sa king side ng pawn later on. So, yun nga, pagka F4, ang tinira ni Magnus is bishop takes C3. So, obviously, magte-take back ka. Bishop takes bishop. Dito po medyo nag-isip ng mahaba-haba ng konti si Magnus. Usually kasi every 5 seconds sumitira sila, pero dito halos 30 seconds ang inisip niya. Ginamit niya sa pag-isip. So, nag-knight G4 po siya. So, atake po sa pawn. Saka pag gumanon siya, pwede kang mag-knight E6 pa rin. Threat ng queen, dito. Mapapalit yung double bishop. Tapos nasa gitna pa yung king. Kaya okay to. Pero ang tinira dito ni Andreikin is bishop D4. Another good move. Ayan. So, ang plano niya kasi, ganito, no? Pag nag-rook E8, kakasting lang siya. So, yun ang plano niya. Magkakasting siya. Kasi, obviously, ang magiging plano ng black dito is pressure rin tong E3. Nagbigay siya ng pawn so kailangan niya mabawi yan. Pero dito po nakita po ng good move si Magnus. C5. Yan. Ang C5 po, bakit good move? Nagbigay siya ng pawn, no? Yun nga kasi, pag nag-rook E8 ka agad, kakasing lang sa queen side. Ito po, pagka C5, so persado siyang kainin kasi pag di niya naman kinain yan, malilibre ito nang walang kalatoy. At least ito nakakain siya, hindi niya pa rin makain. And then rook E8. Anong diferensya nito? Pagka rook E8 kasi, wala na siyang castling. So, hindi siya makakasting dyan. Sa queen side, at least, magkakasting siya ngayon sa king side. Which is yun nga yung ginawa. And then after casting king side, capture yun. So, dito, after rook takes E3, ang ganda ng tinira ni Andreikin Dmitry, no? May idea kasi si Magnus dito na, of course, dito lang or bishop E6 lang, simple development, palit-palit, most likely equal or draw. Pero tumira siya ng queen F2 na idea. So, ang queen F2 po, napakaganda niyang idea dahil unang-una, na-prevent na yung possible na dito, na depensan kasi pag nagpunta ka dyan, pwedeng magpalit lang dito eh. Naka-underdevelop pa kasi siya. Pag na-exchange siya lahat, mauna ka sa 7th rank mamaya. Kaya ang ginawa dito ni Magnus, bumalik lang. So, ang gusto niya lang gawin, simple lang, siguro gaganon lang, bishop E6, para mapalit-palit, slowly, and then possible draw. Yan, kasi equal lang eh. Very symmetrical pa yung pawn structure. Dito, tumira ng rook D1 si Andreikin, which is, I think, a very good move din. Dahil nga, inattack yung queen, nakakuha ka pa ng file. So, until now, hindi pa rin nakakalabas ng bishop. So, nadidelay. Queen C7. After Queen C7, another good move na naman si Dmitry dito. Nag-rook C1 lang. Ayun, no? So, hindi pa rin makalabas ng bishop kasi lagi may threat. Hindi niya nga mapalit yan. Malilibre yan pagkakain. So, pagpunta dito, nag-Queen D6. And after D6, another good move. I think very strong move po yung tinira dito ni Dmitry, which is F5. Ayan. Simple pawn move lang yung ginawa. Ano bang idea ng F5? Ito, Blitz lang to, pero ang lupit ng mga idea nila. Oh. Ang idea po ng F5, pine-prevent niya lang lumabas ng bishop. So, wala siyang mapuntahan ngayon. No? Pangit naman kasi, kung magdidepensa lang siya dito, let's say bishop D7. Kasi pagka bishop D7, F6. Pag kinapture mo, lamang na, mape-pressure na to ng gusto. Mauna ka ba 7th rank, lamang talaga sa development. So, aside from na prevent niya na makadevelop bishop, may threat ka pa na F6. Kaya po, ang ginawa ni Magnus, tumira siya ng Queen F6 para po hindi ka na
F6. Ayan. Pero after po ng Queen F6, may magandang tira naman po si Andreikin, which is Bishop B3. Ang simple lang ng idea ng Bishop B3, inalis niya lang yung bishop sa daanan ng tore para makapag 7 rock. Kasi nga naman, hindi pa rin makalabas yung bishop po. Walang mapuntahan. At dito po, kung mapapanood nyo po sa video kasi nanood ako ng live kanina, hahawakan na to ni Magnus ilalagay niya na sa rook e7, preventing this, no? Kaya lang blunder po yun, na-realize niya. Napailing siya eh. Hahawakan niya na sana. Pero hindi po yan, tinira niya po eventually ito. Pero ito, hawakan niya na sana. Pakita ko lang ano mangyayari, ba't po blunder. Kasi pagka rook e7 po, grabe blunder dito. Kung gusto niyo po makita yung malupit na tira, try niyo pong hanapin. Pwede niyo po i-post sandali yung video. Pero ang tira po dito na ginawa na pwedeng gawin ng white is queen takes h7, a7. Hindi niya pwedeng tikman yan kasi mamamate, backtrack. yan ang gagawin. Kaya hindi pwede. Nakita naman yun ni Magnus eventually, kaya hindi niya tinuloy, nag-bishop d7. Pero bishop d7, of course, rook c7, and then binigay niya yung pawn, napilitan siya, rook e7. Wala namang ibang magawa na dito kasi hindi na ito madepensan, atake eh. Pag pumunta ka naman dito, libre yun. So, talagang mahirap na to. Kaya nag-rook e7, and then rook takes pawn, nag-push lang ng pawn. Ito, madali na. Pagka-push ng pawn, rook b6, yun. Dito na po, mabilis na matatapos yung laro. Lalamang na talaga nang mararamdaman na talaga yung lamang. Ngayon po, 1 po na, pero pagka rook b6, queen g5, f6, ayan. Sobrang lakas na po, porsado kumain, capture. Sobrang lakas na po, nadagdagan pa ng isa pang pawn. Ayan. Capture, mga pretty standard move na lang to. Capture, check. So, ito po, 2 pawns up, rook endgame. Oo, may tabla po ang mga rook endgame kahit na pawn down ka, pero dito po, both sides may isang pawn na lamang, kaya kayang-kaya na nila to. Ayan, so ginugulo pa po ni Magnus. So king move. Ganito po basically nangyari. Ayan, pinahirapan po, hirap pa makapush. Nag-akit-akit pa eh. Ayan, no. Hindi pa siya basta makatulak, pero mananalo pa rin to eventually. Kaya ganyan yung mga tira nila kasi wala silang oras eh. Parang gumagamit na lang sila ng increment na 2 seconds. Ayan, ito ang gandang tira ng, ito na. Rook f4, ang ganda pong tira. Giving away to move rook a4. Gusto niya makatira ng a4, no? Giving way to that move, rook a4. Kaya ang ginawa, nag-rook a3. Pagka rook a3, king b2, rook h3, nag-a4 na. Ito madali na kasi nakatulak na eh. So, aalalayan na lang yan. Kaya ang ginawa dito ni Magnus, nag-resign na siya. Ayan. So, ito po, ito lang yung nag-iisang talo ni Magnus Carlsen kanina. Dapat siguro nag-talas na lang ulit siya, no? Baka napanalo niya ulit. Anyway, maganda naman po kasi talaga yung nilaro ni Andreikin eh. Kaya yun, napanalo niya yung laban na kay Magnus. So actually, may isa pang laro na almost muntik na matalo si Magnus Carlsen against sa batang grandmaster from Uzbekistan. Yan, 15 years old lang ata yun or 16. Pero na-draw po yung laro kasi time pressure nga. Anyway, sana po may natutunan kayo sa laro na to. At huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel pag may time kayo para mas ma-inspired pa tayong gumawa ng mga videos. At ito po muli ang inyong PD Master Daniel Causo, Biyaherong Coach. Babalik po tayo para bukas at ipanibagong video. Salamat po. Bye-bye.